Kung kuhan, pwede kami sa asinda. Amula na nila taplango mo. Ibatas na gilid na lang. May gisa na gambal. Kung kita urira ko kabindya. Ligop na lang eh. Ligo eh. Next na nag-welding papa. Kawa kayo daw. Jangan mo na luto ako. Luto ko gilid kape. Ari ang kaya pa nga, pwede mo pa natin may ispatat mo, nataktak mo na yung mga lapakan, gilante. Ay guys,